Ang pagbabalik ng Light Ace. Ako nga pala si Carl at pag-usapan natin ang bagong Toyota Light Ace. Throwback tong sasakyan na to lalo na sa mga batang 90s dahil madalas nating makita itong Light Ace sa daan noon. Binuhay na naman ng Toyota ang hype ng Light Ace ngayong 2022 sa paglabas ng makabagong Light Ace lineup nila. Sa mga hindi pa nakakaalam, kilalanin natin ang Toyota Light Ace. Short history muna tayo. Ang Toyota Light Ace ay lineup ng mga cute na passenger vans na ginawa ng Toyota noong 1970s. Ito ay may commercial at van type body na nilabas noong 1971. Noong 1976, naglabas din ang Toyota ng rebadge unit nito na tinatawag naman nilang Town Ace. Ang karamihan ng Light Ace sa Town Ace ay ine-export exclusively sa Africa, Asia at Australia. Sa di malamang dahilan, halos lahat ng Light Ace dito lang sa mga bansang to ine-export. Ang Ace na pangalan sa van ay nagre-reference sa mga medium trucks na binebenta ng Toyota mula pa noong 1956. Ang Light naman sa Light Ace ay nagre-reference sa light duty capability ng sasakyan. Ang Town naman sa Town Ace ay nagsasabi na ito ay para sa city o urban driving. Meron din nilabas ang Toyota na Mini Ace noong 1967. Ang Light Ace ay nasa gitna ng Mini Ace at High Ace. Kumbaga sa mga gadgets natin, kung naliliitan ka masyado sa cellphone screen, imbis na bumili ka ng laptop, bumili ka na lang ng tablet. Parang ito yung tablet sa kalagitnaan ng cellphone at laptop. Noong early 90s naman, naglabas sila ng Light Ace version na intended para sa mga consumers at meron nitong mga luxury functions. Komportableng van na pang pamilya na iikot ang upuan ng passenger seat sa likuran at napakaraming butas ng sunroof sa bubungan. Tinawag nila itong Master Ace Surf. Ang final form ng Light Ace van na ginawa na pang masa talaga. Ang Light Ace ay naging available dito sa Pilipinas noong 1989 at naging instant success. Tinanggap ito ng mga Pilipino mula sa mayayaman at mga bagets na magbabarkada para mag-road trip kung saan-saan. Dahil sa tamang size nito na swak sa pamilya at mga tropahan, nagkaroon ng space ito sa puso ng mga Pilipino noon pa man. Innovative ito dahil sa maliliit nito mga gulong, umaabot ito sa 7 to 8 seating capacity. Na easy lang para sa Light Ace. Nasa ilalim ng upuan ng driver ang makina nito. Optional din dito ang 4-wheel drive para maiakyat mo sa mga mabubundok na lugar at ideal din ang Light Ace van sa mga camping trips. Sa kasamaang palad, natigil ang production nito sa Pilipinas noong 1999 para magbigay daan sa High Ace passenger van. Dahil sa demand ng masa para maisakay ang mas maraming pasahero, di hamak na mas sumikat ang High Ace sa mga sumunod na mga taon dahil mas maraming pasahero ang nagkakasya dito. Pero ngayon 2022, ginulat tayo ng Toyota Motors sa Comeback of the Year. Nilabas ulit nila ang bagong lineup ng Light Ace na isang light commercial vehicle. Dalawa ang variants na nilabas nila. Isang pickup na may open bed para sa mabilisang paghahakot ng mga kargamento at isang panel van na may sliding enclosure. Magaling talaga ang strategy ng Toyota at nakikita talaga nila ang demand ng light commercial vehicle sa bansa. Kung mapapansin nyo, parami na ng parami ang mga Pilipino na nagnenegosyo. Merong demand sa maliliit na van at truck pang deliver ng mga parcels ng mga online stores, panghakot ng mga bigas at mga kargamento. Gusto ng Toyota na makapag-provide ng mura, safe at matibay na mga sasakyan para sa mga negosyanteng Pilipino sa abot kayang halaga. Kaya siguro nagkaroon ng biglaang comeback ang Light Ace. Ang bagong Light Ace ay may 1.5 liter gas engine at may 5-speed manual. Meron na din itong mga karangyaan kagaya ng electric power steering at aircon. At syempre may safety features na din kagaya ng airbags, anti-lock brake system o ABS at vehicle stability control o VSC para sa panel van. Ang bagong Light Ace para sa akin ay isang senyales na unti-unti nang bumabangon ng Pilipinas. Sa pagputok ng online market, naglabasan na ang mga negosyanteng Pinoy at nagkaroon na ulit ng demand sa mga sasakyang ganito. Dahil sa mga sasakyang kagaya ng Light Ace, mas bumilis pa ang ikot ng ekonomiya sa bansa at may posibilidad na ihatid din nito ang Pilipinas sa tagumpay. Please share this video kung nagustuhan mo at i-comment mo naman below ang feedback mo. Salamat sa panonood.